Nauwi sa bakbakan ng pag-aresto ng mga otoridad sa isang retiradong US Marine na pumatay sa kanyang anak at kapitan ng barangay sa Cebu. Balitang hatid ni Bam Alegre. Niratrat ng mga pulis ang bahay na yan sa barangay Lawaan Tres sa Talisay City, Cebu. Lahat sila laban sa iisa, ang dating US Marine na nakilalang si Dean Torrefranca. Sa gitna ng pakikipagbakbakan, hindi pa nakontento ang suspect, pati ang kanilang bahay sinunog. Pagkahupa ng sagupaan, pinasok ng mga pulis ang bahay. Ang panununog ni Torrefranca bumalik din sa kanya. Sunog ang kanyang mukha at kamay ng madatnang walang buhay. It so happen nga katong ahong gipistuhan, mo po ito'y gipistuhan sa subject. Pero wami kabalo nga doon na ba'y naigo dito unsa kay tungod sa sunog mangkod niya aso ba? Ang punot dulo, awayan sa pera, ari-arian at negosyo. Base sa investigasyon ng pumanaw ang misis ni Torrefranca na si Delia, nabuhay naman ang sigalot nito sa anak ni Delia sa una, si Jed Ibañez. Ang anak, kay duha man ang anak ni Delia, Ibañez Torrefranca, ang usa to sa Canada, ang usa na diri ang pangalan si Jed Ibañez, mutoy nagreklamo. Kay gusto niyang pahawaon si Dean Torrefranca diha sa balay sa iyang mama. Para hindi na lumala ang awayan, namagitan ng kapitan ng barangay na si Jimmy Bartelik. Si Nakap at si Jed Ibañez nagtungo sa bahay ni Torrefranca. Naisan ang pabuksan ng vault kung saan nakatago ang mga titulo ng lupa. Pero pagdating doon, sunod-sunod na putok ng baril ang sinalubong sa kanila ni Torrefranca. Nakadagan na lagi ko kay kitaan mo ko nga ni Kakayawang ko ida. Patay si Kap at si Jed na empleyado ng City Health Office. Hindi makapaniwala sa nangyari ang boss ni Jed. Ay, kumpiyansa daw. Kay marag ka nang naanam kay tension sa ilahang doha ba? Kalaunan nga'y nasawi rin sa shootout ang gunman na si Torrefranca. Isang babae naman ang inaresto dahil sa pagpupumilit na makapasok sa bahay. Bam Alegre, GMA News.